Ano yan guys? Ano tawag dito? Gray. Gray! Like Ayun. gray. Good morning po sa ating lahat. Samahan niyo po ako guys at dadalhin ko po kayo sa aking DIY dirty kitchen. Ayan, itong maliit ko na kitchen guys. At mayroon akong dirty kitchen sa labas na madalas dito ako nagluluto. Dahil nga po binagyo kami, ayun, nilipad. Sinira ng bagyo ang aming kusina na dirty kitchen ko po guys. Kaya sabi ko sa mga anak ko, tayo-tayo na lang ang gumawa ng ating dirty kitchen. Total, kayang-kaya nyo namang dalawa. Ayan, dalawang lalaki na anak ko guys. Ayan siya, napakagulo-gulo. Ayan. Ang gulo-gulo at nilipad yan guys, sinira ng bagyo. Ayan, wala ng bubong. Kaya, ayan silang dalawa guys, silang dalawa na lang ang gumawa ng aming dirty kitchen at tulong-tulong lang po. Sabi ko sa kanila, yung lahat na pwedeng i-recycle na lang natin. Ayan, yung mga yero na yan guys, ay yan ang mga yero namin na nilipad ng, ng bagyo. Kinuha namin ulit at saka ginawa namin pang dingding sa aming dirty kitchen para hindi na po kami bumili pa ng plywood at saka makabawas po kami ng gastos. Ayan, pako na lang po ang bibili namin at saka kunting pintura na lang po at semento. It's you, yeah, boy. You wanna show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. No one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you, yeah, boy. The one to show me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one to show me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Ayan na po, at ito po ay dito po pinapatong yung aming mga kalan. Yung kalan na pangkahoy at saka kalan na para pang-uling po. Ayan, kakagawa pa lang po nila kaya basa pa po ang semento. I want nobody but you. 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 Basta lang Bizares Idol. Sabi nila, walang araw darating ang iyong tanging hinihiling. At nung dumating ang aking panalangin ay hindi na maikutin ang pag-asang nahanap ko sa iyong mga mata. At ang takot kung sakali na ika'y mawala. Sandy Oliverio, the best. At ngayon, nandyan ka na. Di mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan. Di ba sabi, di ka sasaktan. Mula noon hanggang ngayon, ikaw at ako.
Itong mga tiles na ito guys ay nabili ko po ito ng 10 piso ang isa po. Kasi itong mga tiles na ito guys, miscut po ito. Ibig sabihin yung parang may mga damage, yung may mga biak po. Ayun. Kaya mura lang po na nabili ko po ito. Ayan. Yun po ang pinanglagay ko po sa aking dirty kitchen para kahit papano parang malinis naman po ang sahig. Pagmamahal ang higit sa pag-ibig natin na magtatagal. Basta la Bizares Kahit Idol. ngayon, nandiyan ka lang, hindi mapaliwanag ang nadarama. Handa ako sa walang hanggan, di ba sa'kin, di ka sasakay. Naroon hanggang ngayon, ikaw ay ako. Sandy Oliverio, the best. Nandito na, palaging hahawakan iyong mga kamay. Di ka na mag-iisa sa hirap at ginhawa, iibigin ka. Basta la Bizares Idol. Sandy Oliverio, the best. Ikaw na pala ang may-ari ng damdamin ng pinamahal ko. Sabi na lang na huwag nang mag-alala, ito kailangan ko. Sabi na ng iba, kung talagang mahal mo siya, ay hahayaan mo. Hahayaan mo naman maang. Hahayaan mo na lumisan. Northern Summer Mix DJs. Kaya tumihiling ako kahit bahala. Kanina pa ako daldal, hindi pala niya na-on ang tag dito, ang video. Ayan. Ayan guys, nagpipintura ako. Ayan oh, maganda bang kulay? Ano yan guys? Ano tawag dito? Gray. Gray! Like Ayun. gray. Ash gray. Ito. Ayan. May pambili po kami ng pintura, kaso nga lang po, wala naman kami pambayad sa pintor. Kaya kami na lang po yung magdi-DIY pintura. Pag-dirty kitchen lang naman po ito eh. Kaya ayan guys oh, yung gawa ko. Ayos lang po ba? Yan. Para kahit papano, parang maganda naman siya at parang malinis, di ba? Pag nakapintura. Ayan. Hindi sinuko, pinaliwala niya ako dahil sa'yo. Dahil sa'yo. Basta la Bizares Idol. Ito na ang Sige, papatuloy ko lang to. See you later kapag pakita namin sa inyo pagkatapos na po. Okay? Bye-bye. Love ya.
halina.